Dalawang sama ng panahon ang binabantayan sa Philippine Area of Responsibility, ang Tropical Depression Chedding na hahatak at pagpapalakas sa hanging habagat. Magpapaulan po yan simula bukas hanggang weekend. Una maapektuhan itong Mindanao. And sa mga ng araw, uh, ang itong axis ng habagat ay kikilos pa ilaga. Sa Mindanao, maapektuhan itong Visayas. And then sa weekend, maaring ma gusto ng Visayas na po maapektuhan ng habagat. Lalapit sa extreme northern Luzon ang magyong chedding pero hindi ito magla-landfall. At kaugnay po niyan, live mula sa Pagasa weather center, nasa frontline na balitang yan, si Brian Basa. Brian, anong latest dyan? Hawk, Magandang gabi sa inyo. Sa mga oras na ito, naghahanda na ang pag-asa sa kanilang susunod na abiso kaugnay ng Tropical Depression Chedeng. Pero hindi pa rin inaalis ang posibilidad na maging typhoon o bagyo ito pagsapit ng Webes. Huli itong namataan ang Tropical Depression Chedeng ng uh, alas 3 ng hapon, 1,150 kilometers Timog Silangan ng Luzon. Meron itong hangi papalo sa 55 kilometers per hour at pagbugso nga abot sa 70 kilometers per hour. Almost stationary meaning napakabagal ng paggalaw ng Tropical Depression Chedeng. Pagtatayo ng pag-asap, pwede itong lumakas uh, into a tropical storm category sa susunod ng nalabing dalawang oras bago maging typhoon o bagyo sa Huwebes. Pagsapit naman ng biyernes o sa weekend, tinatayang maaabot ng pagyong Chedeng ang pinakamalakas nitong intensity habang nasa bahagi ng Philippine Sea malapit sa Hilagang Luzon. Ang malinaw na abis so ng pag-asa, mananatili itong malayo sa lupa. Pero palala kasi dito ang habagat na magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. At bukod dyan, meron ding localized thunderstorms. Kaya pinag-iingat sa ulan ang mga kapatid natin sa Zambales, Bataan, Pampanga, Tarlac, pati sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bulacan, Rizal, Quezon, Batangas at Cavite. Balik sa inyo. Well, Brian, all the numbers and all the graphics are fine. Pero siyempre, ang, uh, sa huli, ang talagang gusto malaman ng lahat ng tao, eh kailan yan pinakamalakas na mararamdaman ng taong bayan? Mm-hmm. Oo. Boko, tropical depression, shedding ang pag-uusapan, hindi ito inaasahang magpapaulan sa bansa sa susunod na mga araw. O, mga susunod na araw, three to five days. Uh, pero yung hangin habagat na hinihila, Uh, ng uh, Tropical Depression uh, Chedeng dahil galing itong Timog Kanluran, inaasahan pag-ulan sa Kanlurang bahagi ng bansa, western section. So kasama dyan Zambales, Metro Manila, Palawan, at Zamboanga. Bok, mayan? Okay. Uh, Brian, sabi mo uh, in the next 12 or 24 hours, magiging Tropical Depression and then magiging Typhoon, pero hindi dadapo sa lupa. So kanina kasi, mula hapon hanggang ngayong gabi, actually, maulan eh. Mm -hmm. So, paano ba yan? Are we expecting more rains? Yun yung mahalagang malaman ng mga kababayan natin. Meron ba posibleng pagbaha kahit hindi siya dadapo ng lupa or kahit pa dahil kos siya ng habagat? Yes, mayan. Posible ang uh, malakas sa pag-ulan uh, Lalo't pag iibayuhin nga ng Tropical Depression, chedeng ang uh, hanging habagat pero nakadepende pa rin yan sa galaw at lakas ng Tropical Depression. At yan ang aabangan natin sa susunod na abiso ng pag -asa. Balik sa inyo. Okay, Bok, uh, pahabol na lang. Uh, mayroon pa ba tayong ibang binabantayan na papasok sa PAR? Mm -mm. Uh, sa ngayon, Bok, dahil ang uh, meron tayo ngayon ay ang pinakahuling uh, update ng pag uh, so far, yun pa lang ang binabantayan natin ang uh, tropical depression shedding at yung uh, hinihila nitong hanging habagat. Ngayon kung meron pang ibang sama ng panahon o weather disturbances na maaaring namumuo, yan ang aabangan din natin sa susunod na abiso ng pag around uh, 11pm, alas 11 ng gabi sila maglalabas ng update. Balik sa inyo. Okay, maraming salamat. Brian Basa live mula sa Pagasa Weather Center. Mga kapatid, Lucy Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.